Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang paggawa ng ginagmay at ito na po ang ating mga ingredients na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng pork. Hiniwa ko po siya ng maliliit kasi ang ibig sabihin po ng ginagmay ay maliliit na pagkahiwa. Tapos gagamit din po tayo ng liver ng baka. Kaya po liver ng baka ang ginamit ko kasi pag pork na liver ang gagamitin mo ay mapait po siya. Tapos gagamit din po ako ng patatas, carrots, red and green bell peppers, bawang, at saka sibuyas. Gagamit din po ako ng pineapple juice, asin, mantika, toyo, at saka tubig. Gagamit din po pala tayo ng tomato sauce para dito sa ating ginagmay. Umpisahan ko na pong lutuin ang ating ginagmay. Magpapainit lang po ako ng mantika. Ipiprito po natin to ng hanggang sa mag golden brown po itong ating pork. Lalakasan lang po natin ang ating apoy para mas mabilis po siyang mag golden brown. Ngayon ay hahanguin ko na po ito. Ngayon po ito namang atay ng baka ang isusunod nating lutuin. Hintayin lang po natin na medyo maluto po yung atay ng baka. Tapos hahanguin natin, tsaka ko igigisa yung mga sibuyas at bawang. At tsaka yung iba pang sangkap. Hindi ko po siya masyadong hahaluin para hindi po madurog. Ngayon po ay hahanguin ko na po itong atay ng baka. Hihinaan ko lang po yung apoy. Kasi yung mantika na gagamitin ko ay itong pinagprituhan natin nitong atay ng baka at saka yung pork. Magigisa na po tayo ng ating bawang. Hindi na po ako magdagdag ng mantika para hindi po masyadong oily yung lulutuin ko. Kasi mantika po kasi yung baboy. Ayoko nang magdagdag ng mantika. Isusunod na po natin ang ating sibuyas. Hintayin lang po natin na lumabas yung amoy ng sibuyas at saka bawang, saka natin ilalagay yung ating pork. Lalakasan ko lang po ng konti ang apoy. Maglalagay po tayo ng konting toyo. At pagkatapos, hahaluin po natin siya ng konti. At ibabalik ko na rin po itong ating liver ng baka. Tapos, ilalagay ko na rin itong ating patatas. Tsaka pati itong carrots ay ilalagay ko na rin po para sabay-sabay po silang maluto. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating tomato sauce. Tapos ilalagay ko na tong ating pineapple juice. Tapos maglalagay po tayo ng konting tubig. Maglalagay lang po tayo ng konting asin. Habang hinihintay po natin yan na maluto, tatakpan po muna natin.
Tapos babalikan po natin yan mamaya pagka medyo luto na po yung ating mga sangkap. Ngayon po ay i-check na po natin. Ngayon po ay ilalagay na rin po natin itong ating red and green bell peppers. Lulutuin lang po natin itong ating bell peppers. Tatakpan po muna natin ng mga 5 minutes. Ngayon po ay i-check na po natin itong ating ginagmay kung luto na po siya. Yan, luto na yung ating red and green bell peppers. So, papatayin na po natin itong ating apoy para ma-serve ko na po. Ayan na po ang ating finished product ng ginagmay. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito at sana po ay magustuhan ninyo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!